Actually, sir, nung panahon ng bagyong Christine, lalo na nabaha yung mga kagamitan namin, lalo-lalo na sa loob ng WCPD room. Isa na po doon yung aming computer set. Opo. So ngayon po, ma'am, dahil sa nangyaring ito po, ma'am, gaano po naapektuhan yung operasyon po ninyo at yung mga reports na ginagawa po ninyo sa pang-araw-araw? Siyempre, ma'am, lalo-lalo na kung mga victim po tayo, kailangan po kaagad na makuha namin yan na affidavit. Kung wala po tayong maayos na computer, hindi po namin kaagad-agaran na nagagawan. Opo. So, lalo mga compliances namin, everyday din po, everyday namin sinusubmit. Kaya, napaka-importante sa amin, ma'am, ng computer set. Opo. Diyan, ma'am, dahil nababanggit nyo po na talagang kinakailangan po ninyo ng computer set para sa pang-araw-araw pong trabaho ng ibinibigay nyong serbisyo sa ating mga kababayan, kami po ay ora mismo pong tutugon. So ayan mga ka-aksyon, nandito ngayon tayo sa PCS Computers dito sa Legazpi City upang bumili ng computer set. Matagal na nilang gustong magkaroon ng bago dahil yung luma or dati nila nasira siguro sa katagalan. At ngayon, malaking tulong daw itong computer set sa paggawa ng mga log reports at iba't ibang documents. At ngayon nga, ginagawa na yung ating computer set at binayaran na natin. Kaming regalo po ang aming programa bilang pasasalamat na rin po sa patuloy niyong pagsuporta at pag-aksyon para sa mga kababayan mula sa UWAS na dumudulog po sa aming programa. Computer set po yung naging problema. Siyempre, ang solusyon dyan, ma'am, ay computer set din po. Isang computer set para sa UWAS MP. Maraming salamat po in behalf po sa aming COP, Police Chief, Police Major Nathaniel Jacob, Chief of Police ng UWAS. Ayan, ma'am. Maraming salamat po. CPU, wow, kompleto na keyboard, at syempre yung monitor, mouse, talagang set yan, ma'am. Magagamit ninyo yan, ma'am. So ano po yung pakiramdam nyo, ma'am, na in behalf po ng UWAS MPS, kayo po yung tatanggap para naman po makaabot po sa inyong tanggapan at patuloy po yung inyong serbisyo para po sa ating mga kababayang UWAS nun. Siyempre, ma'am, masaya po kami kasi andyan na ang mga computer, wala kaming reason na hindi kami makagawa ng mga compliance namin, yung mga affidavit para sa ating mga biktima. Ayun. Makwento ko lang, partner, nung binubuo ko yung Lambat Episode 1, pinakauna. Si ma'am yung na-interview ko noon. Tapos, isa talaga sa nire-request na is yung computer sa inyo. Ayun. So, Nakita parang na kasi, destiny. yes. Destiny yung pagkikita po ninyo at sa paraan na yon ay hindi si ma'am nahirapan na iparating sa ating programa kung ano ang kanilang pangangailangan. O, ganyan po, ma'am, ang adikain ng programang ito ni Congressman Saldi na hindi lang sa ibang programa tayo tututo, kundi pati yung mga pangangailangan ng ating mga kababayan na nasa serbisyo. Maraming salamat po sa inyo, ma'am. So kami din po, ma'am, ay nagpapasalamat sa muli po sa inyo sa palagi pong pagtugon. Kumbaga tayo, ma'am, ay partner sa pagbibigay po ng tulong at serbisyo sa ating mga kababayan. Mabuhay po kayo, ma'am. Mabuhay din po ang Tabang Ora mismo, ma'am. Tenta siya, ma'am, i-put up.
Tingin naman siguro kanina kung gaano ako ka-excited. Kasi maganda po magtrabaho pag kumpleto. Lalo na po kung andyan na yung victim. Hindi naman po natin basta-basta kukunan siya. Dapat automatic kinukuha na namin yan sa habang sa salita, nagkukuha na po kami ng affidavit. Lalo na yung mga rape cases natin. Hindi yun yung paulit-ulit na lang. Kasi may mga victim tayo na isang beses lang yan magsasalita tapos ayaw na niya. Dapat na i-encode na po agad yung mga sinabi niya. Kung Saldi, maraming salamat talaga. Laking tulong po ito dito sa UWAS Municipal Police Station, lalo na sa mga constituents dito, lalong-lalo pa sa mga victim ng UWAS Municipal Police Station.